guys, good morning. Dito tayo guys, nandito tayo ngayon guys sa Gua. Ayan, so dumating tayo dito guys alas 4, 4:30 ng madaling araw. So dito tayo guys sa bodega ni Willinson. Ay, yung bodega nila guys. Yun. Yung bahay na yung kulay blue. Alaon. Yung green pala, yung green. Ayan, so bad ano lang guys ay masama yung panahon, yung weather, ulan. Yan na mahirap ngayon guys at mahirapan tayo, baka di tayo ma-receive agad. Ayan at anuin ko lang dalawa at kakain tayo. Ayan guys, good morning. So guys, kakain tayo pang almusal at ayun, prito. At ang sabaw natin ay pinakuluan ni Nonoy. May suka, ayun no, nakulo na Noy. So update pa rin tayo guys sa sitwasyon namin dito sa Gua at maulan pa rin. Diyos ko, paano tayo mapagbaba nito? Grabe ulan. Kain lang tayo guys. Ito pang almusar, jadi nilalamig. Chard. Para sa tag-ulan guys, tuyo. Sakto talaga na yun, bumili ako Noy, no? Tuyo. Ayan guys, tag-ulan ngayon dito guys sa Bicol, kaya yung ilagay mo lang muna doon, no? Isusukaan natin, no? Tapos isaka mo isalin. So yun guys, kakain lang tayo pang almusal. Mamaya, kung sakaling i-receive tayo, at may laman na yung tiyan natin. Kain tayo, at ang ulam natin sa tag-ulan ngayon ay tuyo. Yun no, may sili pa. Guys, almusal tayo. Kain tayo, kain. Cuy, aku bos dia. Oke lah. Guys, kain ng mga hero na regali. Ayan guys, so tuyo. Ay, di mo pala na-prito yung ano na din naman. Di ko na ito. Guys, ito may kinatang tuyo. Ayun. Lagay natin sa sili. Patay na sabaw. Oh, guys, pangalawang araw natin ngayon dito sa Bicol. Dito tayo guys sa Naga. Ay, Naga. Ayan tayo. Tuyo. A few moments later. Surveillance na natin yung daan guys sa aming paglabas mamaya. Titignan ko lang yung wire. Medyo mabababa. No? So ikutan muna natin para mamaya paglabas natin ay safe tayo at di tayo makaabala sa mga katira dito. No? Puputol ng wire. Kaya naman dito. Tingnan natin. At update rin tayo guys. No? So panahon dito guys sa Gua ay maulan. Ayan, kung papansin nyo. Buti na lang may payong tayong dala. Ayan. Nanganin yung wire dito. Pababa. Ayan. Ayun, nanganin tayo dito guys. Mababang wire. So, babalik na lang tayo dito guys. Kaysa doon sa kabila. Ito lang yung guys yung mabababa yung wire. Ayan. Pero kaya naman. May naputol na pala. Siguro na putol ng ibang tracking. Malalayan na lang mamaya. Angat lang natin yung kuryente. One eternity later. Okay guys, tapos na tayo no. Papunta na tayo guys ng Pulanggi Albay. At may dalang bagsak pa tayo doon. Willinson saka SM. Sana ma-receive pa tayo. 3 hours later. Okay guys, dito tayo sa Pulanggi guys no. Medyo maulan pa rin at sana tayo magbaba at kakartilyan nila tayo po yung pumasok na dahil baba ng wire. Anoy, postcard to the moon. Ayan, so update natin to guys no? Pangalawang araw natin. Ayan, so bagay, konti lang to guys, 45 pieces lang to. So stay tuned lang kayo dyan guys. Doon nila dadalhin yung guys so, sa
bahay na yan na taas na kulay puti. Lapit lang. Kunti na lang. 15 pirasong electric fan na lang guys. Grabe yung ulan dito guys. Ang tigil. Bali konti na lang yung ibababa natin guys. Pangnaga na yan. May panghimagas pa tayo bukas. Yan guys, so konti na lang. Isang hakot na lang. Oh. So wala talagang tigil yung ulan dito. Buti marami tayong dalang karton. Yan. Tinatakpan na ito ng Richard. Maka-request na tayo ng kapote. Ma'am sir, baka naman. Mahiwagang kapote. Magic kapote. Hirap ng ganito, tag-ulan. Ang guys, oh. Sama ng panahon dito sa ano. Magdamag yung ulan, kagabi pa sa Pili. Hanggang dito ba naman eh. Anong balita sa ano? Walang balita sa Pulanggi. Yan. Update natin yung backlog yan. Okay, update natin. Wala na, ang oras na oh. Yan na guys. Tignan ni Richard. Pali yun na naman yung building na yan. Yung puno ng mangga. Diyan sila mag-deliver. Hindi kasi tayo pwedeng pumasok guys dahil mababa yung wire. Baka magbayad tayo at bawal daw sabi ng mga tricycle dito. So di ba ni marapit lang naman. Tapos din. Tapos maghila kahit umuulan. Guys, so tapos na tayo dito sa Valensan sa Pulanggi guys. Kaso yung problema yung SM. Hindi pa nag-update kung i-receive pa ba o hindi. Ano George? Uwi na. Uwi na. May naga pa tayo. Yun guys, may natira pa. Pero yung alas 3, 3 oras na tayo naghintay. 2 resibo pa. Yeah guys, no, update lang to. At paalis-alis na rin tayo maya. Hintayin lang natin yung update sa SM. Yung isang customer natin. No? Kung i-receive pa ba yun nila o hindi na. Pero hindi na siguro dahil binalik na sa aming resibo. Sabi ng manager ay cancel na daw. Cancel PO. Ay, tayo na lang natin kasi mahirap na. Uuwi tayo ng agad. Pagalitan tayo ng ating aid. Ayan, so update lang na guys, no? So stay tuned lang. 3 hours later. Ayan, so what's up guys? At good evening sa lahat yan, no? So update tayo guys sa nangyari kanina pala sa SM, sa aming deliver kanina doon sa Pulanggi Albay. At ayun, naghintay tayo na halos matagal din. Alas 3, alas 6, alas 7, mga 4 na oras. Kaso hindi na-approve, cancel PO talaga, no? So yun. Nag-declare na yung head namin na ay backlog na lang. So, bali, ano lang naman yun. 8 piraso. So, yun guys, no, update tayo. Nandito na tayo guys sa ayan, sa gasoline station sa Bicol Petroleum sa Pili. Ayan. Ayan na guys, so, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, nandito na yung magpa-parking. So, mabayad lang tayo ng parking guys. At ilagay mo lang din 318. Parking guys. Apo. Nabasa na tuloy yung sir. Oh. Ayun, thank you. Guys, so ayan, so nagbayad tayo guys ng parking. Ayan, sa Bicol Petroleum. Yan, shout out sa mga taga Bicol Petroleum dyan, sa mga masisipag na mga gasoline boy. Ayan, so medyo may kamahalan yung parking natin guys. Pero di bali, okay lang at safety tayo dito sa Bicol Petroleum. Ito talaga laging tinutulugan namin. Guys, huwag mo muna takpan. Ayan guys, update tayo at yun ang cocker namin ngayon, si Dodong Richard. Adobo, wow! Adobo tayo muna sa manok guys at kakatapos natin mag-isda. May tira pa tayong isda dito. Tuyo. Ayan, no? Grabe yung magahan namin, ay yung luto namin kagabi guys. Hanggang ngayon, then may tira pa. Ano yun? Di tagal maubos no? Isang buwan o lang. Oo. Napakatipid guys. Hanggang umabot pa ng gabi. Maroon pa ng hapunan eh. Yan guys, yung ulam na lang niluluto namin at mayroon na kaming kanin. Saan yung kanin? Saan yung kanin natin? Ayan na. Ayan. Daming sinain kanina pa doon sa Pili.